1. Lapit card. 3, 2, 1. Nice one. 4, 3. Ball 1. Lapit card. Ball 2. 3, 2. Yo, what's up? What's up? Muray baller nga pala. For today's vlog, no? So, dadayo kami. Dahil ball is life kami. Alam na, ball is life. Yeah. Kaya, papunta na kami sa dadayuan. Tara! Please like, subscribe, and hit yung notification bell para lagi kami updated sa mga i-upload namin video. Alright! May mga kasama. Malalakas yan. Malalakas mamulutan. Tara, tara. Tapos na ang umaga. Tagulang. So yun guys, nandito na tayo sa paglalaroan namin. Kapapawis na kami. Alright. Well, what's up? Bali, nandito na tayo sa court. Guys, bali sinisit pa ako magkano. Basta patuloy lang kayo sumubaybay, no? Yo! Dyan lang kayo. Ayusin nyo, ha? Pag pinatalo nyo, uwi tayo. Patay. Bigyan na. Angat. 1, sorry. Patay. All 1. Lapit Carl. All 2. Pagka open, tira na. Three, 2. Angat. Angat na. Sa inyo. Bigyan na. Jump. Bigay card, kabila. Four two. Angat. Nice one. 4-3. 4-3 ah. Nice. Lapit. Tumal ah. 4-3 ah. Patay. Five, 3. Sige. Bawi na lang.
Parang sa hangin. Uy! 5-3 ha, 5-3 ha. Nice. 5-4. Wala, ano lang tayo ah. Okay, kapit, kapit. Bigay Carl, bigay na agad. Ouch. Labas na kagad. 5-4 ha. Nice! All 5. All 5, all 5. Angat ka agad. Wala, wala. Good! Sita, good! All 5 ha. Jump. Nice one. 6-5. Sige, yun na lang. Ha? Kanya lang. Wala tayo masyadong doon. Okay. Good, good. Nice. 6-5 ha, lamang kamisa ha. Seven! Score. All? All 1-6. Angat Carl. 7-6. Nice, nice. Sayang yun. Switch Carl. Nice one. Nice pass. Angat ka good. Ay, tumapik ni Carl. Pag-antay si katawan ko man. Angat Carl. Okay. All 8, all 8. Oh, wala! Tol, tol! Bira yan. All 9. Oh, depensa kayo.
All zero ah. Oh, pat. At. Nice, nice. Balik na sa depensa. Psst. Bye. Baka matama ka ng bola. Labas, Carl. Wala, mamaya na yun. Wala, Noy! Sa akin, Noy, shoot mo. Bakit na, shoot mo. Uy! Ba't? Ito! Good, good, good. Uy! Good lakas. Ano ba yan, Carl? Kamote. Screen kayo. Kuha, spot na lang sa labas. Oh, dito, bilis. Baba muna, baba muna. Galing sa baba yung screen. Tuwan, tuwan. Gaman, ga. Kaya ka. Oh, baba. Lalaro ko. Sama na. Gre. Wala mo dyan. Labas na oh. Sus. All two. Labas ka agad yung isa. Para makakuha ng pasa. Oh, depensa na kayo. So, kaman. Angat, Carl! Nice one! 3-2. Angat, Carl! Angat! Bigay! Angat na! Bagal. Sayang yun oh. Baba muna, Carl. Sa baba yung screen. Nice! 4-2. Angat! Nice! 5-2. Warning. Sure na kagad.
Nice, nice, nice. Yee! Relax, relax. Bigyan na, jump. Wow. Amin na. Pepe na doon. Huwag kasi kayo takbo ng takbo. Oh, 5-3 ah. Baba kayo. Para maluwag. Uy, wala! Automatic ah. Automatic ko mga lagi. Sabay mo lang si Pre, pabagsak na yung bola eh. Come on. Yeah, may ball nga ito, pero sabay Pre. Andun na yung bola. Andun na yung bola eh. Automatic mo lang. Naka-memory card ah. Ibigay naman namin. Diyan ka lang. Diyan mo sa kanya. Pre. Oh, ikot na. Labas ka, isa oh. Labas ka. Carl, bigay mo. Angat. Layo naman. Diyan. Relax. Bigay kabila. Bigay na. Ayan. Kayong dalawa mag-screenan sa baba. Kalas ka agad, Carl. Yan lang oh. Last warning. Shooter yan ha. Oh, last. Drive mo na, Noy! Sige na. Tingnan mo doon ah. Antay mo, antay. Angat mo, sige, angat mo. Sayang, di na ipasa oh. Salaksakan mo, salaksakan mo. Salaksak, kaya mo. Yan na! Ano ba, paano ba kayo may screen dyan sa baba? Galaw kayo! Ang kula. Ang kula. Salaksakan mo, Bin. Salaksakan mo, kaya mo yan. Yan na! Hey! Nice! Woo! Uy, wala idol! Ang hindi sigaw ko mga sa... Uy, nakakita ako! Amin, amin! Amin ako, paano? Uy, kayong pumawit ka. Wala. Kasi bola namin eh. Hindi, wala naman doon eh. Hindi naman nagawan eh. Hindi tayo bibigay.
Tabla na lang, tapos sit na lang ng bago. Hindi yung isang atin ang tawag din. Maliit ko yung agad nilang auto. Binibigay naman namin ba?